Hello and welcome to another episode of Canada Immigration Tutorials. So ang pag-uusapan po natin ngayon ay the process on how to study in Canada as an international student. So what is a study permit? So study permit po ay isang dokumento na nanggaling po sa Immigration Canada na tayo po pinapayagan na mag-aral po sa mga schools po dito sa loob ng Canada. So, consideration po natin dito ay tayo po na manggagaling sa ibang bansa na pumunta dito is considered to be an international student. Kaya nga po kinakailangan natin na tayo ay mag-comply sa mga conditions na ibibigay po ng ating pong study permit. So, gaano po ba kahaba ang validity ng study permit? Ang validity po ng study permit ay nakadepende kung gaano po kahaba ang ating pong kinuha na kurso dito. Kung 1 year po ang kinuha yung kurso dito, mabibigyan po kayo ng 1 year din na study permit. Plus, they give another 3 months after you study to apply if you want to extend your stay here. Kung 2 years naman po ang inyong studies dito, ang validity ng inyong study permit ay 2 years din, plus another 3 months. Ano po ba yung mga documents na kailangan natin para po sa pag-apply ng study permit? So number 1 po ay letter of acceptance. Mahalaga po ito na una pong ginagawa natin ay maghanap muna po tayo ng school na gusto nating pasukan para po tayo makapili ng ating pong program na gustong pag-aralan. So una po, contact school. Kung saan pong probinsya yon, kung ano pong school, napakarami pong pwede nating makuha sa internet na information about the schools. At the same time po, bawat school po ay meron po silang kanya-kanyang office, tinatawag po nilang International Student Office, na kung saan ito po yung mga pwede natin pagtanungan, yung mga requirements po na kailangan natin. At the same time po ay lalo tingin po sa processing ng ating pong study permit. Sila din po ang tutulong at magbibigay sa ating information kung paano tayo mag-apply. Yung iba po ay gumagamit din po sila ng mga agents. Meron po ibang mga schools na meron po silang mga agents sa iba't iba pong country. Sa Pilipinas po, parang meron po mga agents din na connected na po sila sa school. So they are the ones who are helping the school to process, especially for the requirements, educational requirements po ng mga programs. Next one po ay yung ating pong proof of financial support. So kinakailangan po dito na ma-prove natin sa visa officer that we have enough resources to support our studies and stay here in Canada. Magkano po ba yung minimum requirement? Una po, ang minimum requirement po na hinihingi, bawat isang estudyante, 10,000 Canadian dollars available fund. So ibig po sabihin, it should be in the bank na pwede po transferable dito po sa Canada. Ikalawa ay kinakailangan din po na ipakita na meron po tayong pambayad sa tuition. So, ang tuition fee dito po nag-range from $8,000 to $10,000 Canadian dollars. Depende po ito sa program nyo as a school. Usually po, pag colleges po ang ating po pinag-applyan, ay mas mababa ang bayad. Pero pag sa mga universities po ay medyo may kamahalan na ang tuition fee. But usually po, 8,000 to 10,000 per semester. And usually dito po, ang one school year comprises of 2 semesters. Okay, so sa isang taon po, ang tuition fee na kailangan natin ay around 16 to 20,000. Pero doon sa 20,000 po na yun, kasama na po doon yung mga other school fees. Paano po kung wala akong masyadong pera? Isa po sa pwede natin gawin ay kung tayo po ay suportado ng ating mga parents o ng ating mga relatives, pwede din po natin silang hingan ng tulong. Sige po kung meron silang financially stable po sila, na meron po silang pwede itulong sa atin,
ang pwede po natin gawin ay humingi din po sa kanila. Ang kailangan po nating documents para sa paggaling po sa kanila ay ganun din po. Meron po silang bank statements. Kung meron po silang mga businesses, business permits, at yung ownership po ng isang business, pwede po yung maging supporting document natin. At the same time po, kung sila po ay magsusupport sa atin para sa ating pag-aaral, ay humingi po tayong letter sa kanila na nagsasabi na ikaw ay susuportahan para sa inyong pag-aaral at may available fund na nakalaan para sa kanya. So, dapat din po yung available fund din ipakita po ng inyo po mga relatives. Is either po yung inyong parents o yung isa pa sa mga relatives ninyo. At the same time po ay kailangan nyo palang magbayad na tuition fee. Usually po mga schools ay pumapayag na rin po sila na magbabayad kayo ng for 1 year. Yung iba naman po ay one semester lang, pero dapat po yung rest para po sa 1 year na yun, yung rest po na hindi po nababayaran ng tuition fee ay should be available po din sa inyong fund. So dapat ilagdag po ninyo sa inyong available fund. Okay, so tingnan po natin magkano ang minimum requirements. Sabi nga po dito, dapat po meron tayong 10,000 Canadian dollars para po sa isang applicant. Ang tanong po, paano po kung gusto nyo isama ang asawa ninyo? Ang first family member po, addition to 10,000 ay $4,000. Okay, kung dalawa po kayo, ay dapat ma-available kayo na 14,000 Canadian dollars minimum. Na minimum. Kaya nga po, mahalaga po dito ay kung maipakita po ninyo may pera kayo sa bangko, lalo kung may property po kayo, kung kayo po ay nagtatrabaho, kayo po ay nagtatrabaho diyan sa Pilipinas, yun din pong inyong mga pay stub, letter of employment, i-support po din sa inyong pag-aaral, mga ganun pong mga bagay. Pwede po natin itong isama in support of our other documents. Next one po ay ito pong tinatawag nating letter of explanation. Bakit po mahalaga yung letter of explanation? Dito po ay upang matulungan natin ang visa officer na kayo po talaga legit na student. Kaya nga po dapat doon sa letter of explanation natin ay sasabihin natin bakit Canada ang iyong pinili. Country na mag-aral ka. Ikalawa ay bakit yung course na yon ang iyong pinili. At the same time po, dapat ipakita mo rin yung sa letter of explanation mo na ano pa yung iyong gagawin dito sa Canada to succeed as a student. So to recap po, doon sa ating po na pag-usapan ng mga requirements, una, kinakailangan po natin ng letter of acceptance from the school. Secondly, meron po tayong passport. Dapat po yung passport natin at least valid ng 6 months or throughout the duration po of our studies. Kasi po pag ang pinabit po natin sa immigration or sa visa office po ay for 1 year lang mag-i-expire yung passport nyo, pero yung inyo pong length of studies po ninyo ay 2 years. Mag-renew pa rin po kayo kaagad eh. So, mas maganda po yung passport ninyo bago kayo mag-apply. Kung ito yung mag-expire na po in the next 2 years, pwede po ninyo i-renew na po ninyo. Pilipinas po ngayon ang ating pong passport ay ang validity po is 10 years na. So, you can renew po anytime. At ikatlo po ay siyempre yung ating pong proof of financial support. Napakahalaga po na makita ng officer na meron po tayong kakayahan na suportahan ang ating sarili para po sa ating pag-aaral dito. Just to prove to them that we are a legit student. So additional information po about the application for study permit here in Canada, meron po sila ditong tinatawag na Student Direct Stream, yung SDS. So ano po ito? Isa po ang Pilipinas sa kasama sa mga bansa na under po nitong program na ito. Ito po ay nagsasabi lang sa atin na mas mapapadali po ang processing ng inyong pong application. So ano po ang kinakailangan natin dito para tayo ay makapag-apply? Sa una, since kasama po ang Pilipinas dito sa programang ito, kasama po dito China, India, Morocco, Pakistan, Philippines, Senegal at Vietnam.
So ano po ba ang kinakailangan natin dito na eligibility? The same pa rin po nun sa ating kung ito po ay yung normal process. Meron po tayong letter of acceptance, yung tuition fee for the first year ay bayad na po, and then you're outside of Canada, and then meron po tayo dapat dito ang tinatawag na guaranteed income certificate po sa isa po mga recognized banks dito po sa Canada. So pwede po tayong bumili nito sa ilang mga bangko. Yun lang po ang kaibahan dito. Yung application po dun sa normal process, bibili lang po tayo ng additional na 10,000 na guaranteed investment certificate. At ito naman po, kung tutuusin natin ay pwede naman po natin ito magamit dito sa Canada. Ito po ang processing po nito ay 20 days lamang. Kahit dun sa normal po na kung minsan ay naabot po ng 2 to 3 months ang processing po ng study permit. At the same time po, ay yung katulad din po dun sa normal process, mag-undergo pa rin tayo ng medical, kailangan natin police certificate, at yung ating pong post-secondary transcript. Okay. And ang ating pong IELTS ay dapat po ang minimum is 6. Pwede bang isama ang family kung ikaw po is international student? Ang sagot po ay pwedeng-pwede. Ang asawa po ninyo ay pwedeng mag-apply ng open work permit. Ibig pa sabihin, kung naka-open work permit po kayo, ay pwede po kayo magtrabaho dito. Pwede po magtrabaho ang inyong spouse dito full-time in any employer. Kung may anak po kayo, pwede pa rin po isama. At ang mga anak po natin ay libre po ang pag-aaral dito. Pwede bang magtrabaho ang international student dito sa Canada? Ang condition po ay kung kayo po ay nag-aaral, pwede po kayo magtrabaho ng maximum of 20 hours per week during school days. Pag kayo naman po yung vacation, wala po kayo sa school at bakasyon po rin kayo sa school, pwede po kayo magtrabaho full time. So, siguro yan lang po muna ang ating pong ibabahagi ngayon about sa mga requirements sa pag-a-apply po sa study permit dito po sa Canada bilang international student. If you have any questions po, pwede niyo pong i-comment below at I will try po to help you kung meron po kayong tanong. Thank you po muli sa inyong lahat and see you next time.